dito sa hearing na ito. At wala naman pong kasinungalingan, ang ABS-CBN, malapit sa puso ko yan. Dahil siguro sa yung lahat ng senador, ako lang ang lumabas ng personal na naging artista ng ABS-CBN. Kaya hindi po nangangulugan na nandito ako. Para ipakita na ako'y bias na, di ba? Pero automatic naman yon. Kaya sinasabi na ako naman tapatan lang. Sinasabi po, nung bago mag-hearing dito, lagi kami nag-uusap-usap ng mga kasama ko senador dito. Ibalik nyo lang kung mabuhay si Pinuno. Bahala na sila. Nanonood ako sa presentation ni Mr. Katikba. Ang tanong ko lang po, ilang taon na ang ABS-CBN? 66 na po pag sinama natin. 66 na po pag sinama natin. 66. Ilang beses na kayo kumuha ng franchise? I think pangatlo na po. Pangatlo. Sa pangalawa, nahirapan ba kayo o hindi? Hindi pa yata ako pinapanganak nung una, Your Honor. Madam Pareho tayo. Kaya tinatanong ko sa iyo baka kay Madam Bitanes, alam niya. Di ba? Direktor na Direk, ikaw, alam mo na? Hindi rin po. Hindi rin, pare-pareho tayo. Pero ako, senior citizen na. Ngayon po, marami po kasing nagkukuro-kuro, may bumabanat sa mga ABS-CBN kasi ang pinapakita nyo sa TV, puro pabor sa inyo Walang nagsasabing against sa inyo. Kaya sabi nila, bias kayo kung mag-promote sa TV. Ang tanong ko...